guys, welcome to my channel, Jinlanda TV. Nandito kami sa Situ. Bibili kami ng Taiwan Gold na alahas dahil magse-celebrate ng 60th birthday si Mama Landa. So, bibilihan namin siya ng pintas. So, tara guys, samahan nyo kami ng alahas. So, malapit na siya guys. May natatanaw na akong bilihan ng alahas. So, marami ditong bilihan ng alahas. Kita nyo naman guys. Ayan, sa labas pa lang makikita nyo na yelong yelo, mga pure gold lahat yan. Ayan. So, ito pa yung aming suki. Mas magandang bumili dito guys. Very entertaining siya sa mga customer. Ayan, ito na siya. Ito ang pinaka-store niya guys. Ayan. Ayan. So dito kami bumibili ng alahas. Napakaganda ng mga alahas dito guys. Ayan. Ang kakapal. Ayan, kita nyo naman. Puro 24 karat lahat ng pure gold. Si Mrs. papasok na siya. Oh, dito pala. Yan. White gold. Oops. Ayan. Necklace. Pendant. So guys, ito yung bilihan at bentahan ng gold. Yung 6, 7, 10 is yun yung price per gram ng Taiwan gold. So, yun yung bentahan nila per gram. Yung 6,560 naman is yung bilihan nila ng gold per gram. So, i-receive ko. So, ito guys yung mga Taiwan gold. 24 karat lahat yan. Pure gold lahat. Mga necklace, mga men's necklace. Wow! Mga women's bracelet. So, ayan. Ayan. 2.15 is heavier. 2.15. This one is 8.06 grams. But this one only maybe 4-5 grams. This one only one. A lot of customers are looking like this one. So, this one very shiny. Philippine gram 13.94. Green 13.93. 13.93 ang bibili nating kwintas ni Mama. Ayan. Okay. One small or big one? Do you have budget around how much? So, ang pinaka-price niya sa Taiwan is 27,211. So, kung i-convert natin sa Philippine times 1.66 equals 45,170. Wow! So, ito na kay Mama. Ayan. Ready Mama, pa. happy birthday! For my mother's birthday. Happy birthday! Always healthy. Oops. Okay. Ma, happy birthday. Ito yung napili namin ni Gina iregalo sa'yo. Sana magustuhan mo. Op, yan, box natin. Necklace with pendant. Umitimbang siya ng 13.95 gram sa Philippine.
Sa Taiwan grams naman 3.72. So yung 3.72 grams ng Taiwan guys, i-times nyo sa 3.75. So ang kalalabasan niyan is 13.95 grams. Ito ma, yung kwintas. Yung pendant niyan ma, ang ibig sabihin sa nakasulat na Chinese character ay long life and blissful. So happy birthday again. Enjoy your day. Muama chuk chuk.